bilhin eh. Afternoon. Ayong palis na deron Domingo. Nag-uwan man, imbis kay mga huyong tako. Ang bali nagahang mga tanong sa nangagisi na na Namo ko pila kalagas nga kuan ang ibalhin na ani. Kay kuan man nangagisi na. Ang apa malhinan ag kanang ay kuan tanong. Salamat dahil ko sa katong kuan. Nagtanaw katong nalo isang apo. At sa mga parents, ang parents ni Budoy, agbadin, as bulhay na trabaho. Daghang anak laki to Cebu, na magbiduhan ng utana, ang gidadin ni Budoy sa Alicia kay. O gato sa Curtis, layo ang magpa-dressing, di nakabisado ang mga tao dito, di nakailan, ug bahin sa butika ug kanang magipit aghang palitag tambaw kuwang kanang day gimintin nga tambal balik 7 days dahil sa Alicia kay pwede ra ko makahanzo kay sa butika na mayodong te pwede ra ko mo hanzo ang utang kong pila ka lugas bayaran na pod asa ka butika ila atilya dahil sa lugar namo ug sa ila ug bahin sa paghunad ang mga nurse halos ang mga nurse Alicia ang kaila, ang classmate, ang igagaw munang daghang nangutana asa kong parents ni Budoy kami na sa Budoy duha na bilin nalisbay, hindi ako mapadressing niya namin mga tug center kay at ang midwife nga retired si Ma'am Bibi Dapiton at na lamang ko patiwas kay isa namang gigunting ag duha katahi kuwang na lamang og 5 hindi ako maado na silang samad makita ni mo muli na po Miss Curtis kaya na po siyang hatid kay isang module safety sa dani kay namo kung makabantay ka nung na yung gatos Curtis isang mamawa man dahil dyan mga iksunod tumabilin ang namis bahay karon mag-duty rin Domingo Palis magkuhan ko sampuan buwak nagsaramento ng buwak maliit at yung naman ko nga tataywas di dyan ng tigauan hindi ba kung nasa kay nagbanha kay bawa ba mo edit ang balhin panam mga kung hindi tambok yung matawa parang pamalhin ni kay nasipak mo okay na ba ka ano kaon dapat may flower pati na madako. Mabuti. Bana, salamat dahil po sa katong mag-use ang mga video. So, pa-violet kay sa mga videos Manila. Mag-ulit na mga daripaw. Maninda kagsuman, manulit kag hinalang. Nagtigman nun. Pamalhin niyang buwak. Ano pangalan ko sa pag-uban. Mga buwak ng atiman. Lakaw-lakaw. Ganda pag-garsiya ng ibang buwak. Ano juta ko ba? Asan yung juta? Ganun ibang buwak. Yung mga bata sa juta. Yan na. Nagaban. Ani. Oh. Nagaban sa kahelin. Nagaban sa kahelin. Matangin. Kuan. Nagudod sa kapangko. Masarap. Nagudod. Ito rin.
Alam niya ang flower pata ni kumuok. Black Majesty. Keberadaan nih. Daripada kuang keempat. Ih, bukan ini. Udah ada minta mau menikmati. Sige, nagbalin-balin na. Ang katungol ng balin-balin na, kaya di ko na. Saha. Balik ko sa odo yun. Ang balik to yun. Patay kita sa istorya. Ano naman ang surahan ng ko na. Ang tata. Saka ni, ito ni, orange. Ito yung upod. Saka ni. Ay, isang bulaklak. Hala, uling ka mang. Saan ka nang dako? Saan naman, doha? Ay, ito po. Kalipot. Masuk na maglangit. Ini katakang tambok ng puan. Marami. Ay, pagkulod. Kani, pwede po nibalhin. Nibalhin. Saan? Ito kang kani. Ang sarap. Ano siguro ni? Sipakan siguro ni. Sayang ka kung hindi mabuhi. Ano ni baka ni? Ibaan man ko kasi mamatay noon ni. Wala, mamatay ka nilo. Wala. Nah, hindi ko mamatay ni. Bukat. Nah, patay. Patay din nito eh. Ya, pakak ko bigas. Udoy, open di kay dugdug. Sayop. Kami. Kau betul betul pat di ay. Kan dia mak malingap ko ano.
balinan. Wala ko kurog duta. Ay, ito. Lipad. Pasak. Dami. Lipad. Hindi ko na patumpuan. Balik na doon. Patumpuan. Hari dubay-dubay man eh. Tabi. Masak. Nilupok. Ako eh. Kani. Nasa haday nito ba? Mura ba rin kulura kagtungrid? Kaso na may dagdag. Kani, huboy kani. Takman. So, na. Kani, nagdag ko pa mabahil. Hindi na kakita. Saot. Ikot ako doon. Kasi mo namatay naman isa. Sini. Gulong ba? Ang naman nga ni hawak na rugin naman ni ala ilay na apa ako duta pero dako patutuang gahangkuan lagu pat na pinaghanwa na balik lagu pat na mga mga buwak. Bagong tanang buwak maliliog na ako sa bahay na kanining katay ning duwahan kay nga laling ko naan katay ang laling ipasagdan dalang kuan nahay mo na harang palisa nagdagan pa ko papay-papay to masunod adlaw ako na po ko tapos bandahan maguna ugat sang karlanan kasi gugma kay magluto pa po sumarong gabi kay para nas hindi makapano lampas na likod sang siya dapit kay grabe na dyan nabunga ano mo naglampas karon kay ugma maguna ko sang banda o ang karlanan asang sa latag hampas ng kilid sa ahang siya adyan banak ko na din malbito ang kalugar o kanikos bahay kikibaw naman siguro mga asak pag tunong-tunong dagan sa kagtunong kuy mamitang ko kamuti na oo na kamuti Kada mo ni habo at mo. Ako ka bang yung mga? Hindi na ko nagunat diyan ko. Hindi di. Sabi dito na. Sabi dami. Buhay ba kani? Buhay na yan.
Panon sa likod na eh. Ani. Nga na. Gana. Mga likurang. Ingat mo dagko. Kung pinubahin kita na rin papapanahon sa gano. Oh. Miracle. Fran, ano ko hindi. Dapat hindi ka sa 20. Ha? Ako yung nagbas eh. Yung pa na mga foreign kakatawa na gano. Tambok na juga da ay pagdaan eh. Sige na. Sama plastik rin bang siguma ito sa ako kay mama ni ako nila. Nil. Plastik og lata. Ngabi gapon. Ada pa nagso ang pagsindik na dalin. Ang ginza di mas release. Wag. Si ano ba yung wag?